Sugatan ng isang lalaki sa Bacolod City matapos maaksidente sa motorsiklo kaninang madaling araw. Ang biktima agad na tinulungan ng UNTV News and Rescue Team. Ito ang balita ni Vincent Arboleda. Bukol sa noo at gasgas sa iba't ibang bahagi ng katawan ang tinamo ng lalaking ito matapos matumba sa kanyang minamanehong motorsiklo sa Barangay 35 sa Bacolod City kaninang alas 12:35 ng madaling araw. Kinilala ang biktima na si George Del Rosario, 51 taong gulang at residente ng Bacolod City. Ayon sa biktima, galing ito sa inuman at pauwi na sana habang minamaneho ang kanyang motorsiklo nang biglang may tumawid na aso sa daan. Iniwasan niya ito na naging dahilan ng pagkawala ng kanyang balanse at natumba. Agad namang nilapatan ng paunang lunas ng UNTV News and Rescue Team si Del Rosario na tumanggi ng magpahatid pa sa ospital. Payo ng mga otoridad upang maiwasan ang mga aksidente sa kalsada, laging maging alerto sa paligid at huwag uminom ng alak, lalo na kung magmamaneho ng sasakyan. Vincent Arboleda, UNTV News and Rescue, Philippines. Patay ang isang lalaking nag-amok at namaril sa Barangay Ode Balara nang makipagbarilan ito sa mga pulis kagabi. Matagal nang inirereklamo ng mga residente ang lalaki dahil nagsisiga-sigaan ito sa lugar. Ito ang balita ni Bernard Dadis. Sa makipot na eskinitang ito sa Barangay Ode Balara sa Quezon City, nasawi ang lalaking ito matapos makipagbarilan sa mga tauhan ng Batasan Police Station pasado alas 10 kagabi. Tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan ang ikinasawi ni Gregorio Bugtong. Nangyaring engkwentro matapos rumisponde ang mga pulis sa lugar dahil sa pag-aamok ng suspect at pinagbantaan ng kapitbahay na tumanggi sa alok niyang alak. Nagpaputok na po siya sa labas ng pintuan ng 2 beses. Pero bago po siya pumasok doon, nagpapuputok na siya papasok sa bahay namin. Sa bayan? Ang hinahanap niya po ang asawa ko, papatayin niya tsaka ako. Bagong insidente, nauna na ring nag-amok at nagpaputok ng baril sa Barangay Batasan Hills si Bugtong. May tinutukan po siya, kasama ko siya ngayon. Ayon doon sa mga kwento na nung tanong kami, nakainom ata ito at meron away ata mag-asawa. So, tumakbo ata yung lalaki, siguro yan, tumakbo na nagwasiwas ng baril. At katunayan yung aming borders din sa kapitbahay niya, at tinaman ata yung gate. Kwento na lang kapitbahay, nagsisiga-sigaan sa kanilang lugar si Bugtong at nagpapakilalang miyembro ng PNP, militar o ng PDEA. Madalas umano itong manutok at magpaputok ng baril sa sandaling hindi mapagbigyan ang gusto. Maghuhugas po ako ng plato. Tapos nagpaputok siya, tumayo ako. Tumakbo ako doon sa bahay ng anak ko. Akala ko wala akong tama. Nakita ng apo ko na may dugo ako. Yun, doon ko nalaman na may tama ako. Ayon sa pulisya, sangkot sa iligal na droga si Bugtong at miyembro rin ng Bonnet Gang na sangkot sa mga insidente ng nakawan at pang-hold up. Pinaghahanap din siya ng mga otoridad dahil sa kasong illegal possession of firearms. He is reportedly na drug surrenderer. Pag ganitong level na medyo naapektuhan yung decision making, alam ba niyo ba yung mga katulad mga dinadagdag yan para maging shabu yan? Kahit na yung battery solution, dinadagdag yan. So ang epekto niya sa utak, lumiliit yung utak. Panawagan naman ng pulisya sa publiko, agad makipag-ugnayan sa kanila kung may nalalamang iligal na aktibidad sa kanilang lugar. Bernard Dadis, UNTV News and Rescue, Philippines. Mayong hapon, narito mga balitang ating tinutukan sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Nahulihan ng Bacoor City Police ng nasa mahigit 500,000 pisong halaga ng iligal na droga ang isang SK kagawad sa lungsod sa isinagawang drug buy-bust operation kahapon. Ito ang balita ni Benedict Samson. Matapos makatanggap ng ulat ang Bacoor City Police patungkol sa isang operasyon ng isang notorious na drug pusher sa lungsod, agad na nagsagawa ng drug buy-bust operation ng mga ito. 2 buwan ding sinorveillance ng mga pulis ang mga sospek at naaktuhan ng mga ito na nagbebenta ng shabu. Inaresto ang mga sospek kabilang ang isang minor de edad at isang napag-alamang sangguniang kabataang kagawad sa Barangay Talabados sa naturang lungsod.
Bago kasi natin inoperate yan, kinausap natin lahat yung SK na kagawad sa SK chairman doon sa strike game. Bali, nagbigay tayo ng warning na wala tayong pipiliin pagdating sa droga. So, kahit elected officials ka, hulihin ka kung mayroong business kami. Actually, meron kasi tayong surveillance sa kanya na siya mismong nag-aabot sa Shabu. Nasabat sa mga ito, nasa 12 pakete ng hininalang shabu na tinatayang may bigat na 78.75 grams at street value na 535,500 pesos. Ayon kay Bacoor City Police Chief, Police Superintendent Vicente Cabatingan, dismayado siya dahil sa ginagamit din umano ng suspect ang kanyang posisyon sa pagbebenta ng illegal na droga. Ngayon, ang masaklap kasi sa kanya, elected official siya, ginagamit niyang mga downline niya is mga minors. Kaya may nakuha din tayong minors dyan kahapon. So, nung in-interview na natin siya, yung sabi niya, yung 1 million na shabu, kaya niyang mag-dispose sa loob lang ng 5 araw. So, malakihan talaga siya. Sa ngayon ay nasa kustodiyan na ng Bacoor PNP ang dalawa, habang nasa pangangalaga na ng CSWD ng Bacoor ang kasama nito na menor de edad. Benedict Samson, UNTV News and Rescue, Cavite. Prioridad ng bagong talagang director ng Police Regional Office 9 ang pagbuwag sa mga private armed groups sa Zamboanga Region. Ito ang balita ni Dante Aminta. 5 aktibo grupo del private armed groups el continua taas apas el Oficina Regional de Policía 9. Asigon con el nuevo director del PRO9 si Police Chief Superintendent Emmanuel Luis Licop. Uno na disuyo prioridad amo el man-neutraliza con el mga private armed groups na rehiyon. Incluido aquí el grupo de Jamilon Tukalan, Jahalamon, Kajutungayaw. We have to do something. We have to investigate. We have to continue on the private armed groups na sinasabi ni General Beltran. That's one thing that I want to focus on. Manara con esos tan operate na que se llama Triple SB o Sibuco, Siraway Siocon ibaligian na probinsya del Zamboanga del Norte. Ellos es responsable con el mga illegal logging, extortion, kidnapping y después el man turnover na Abu Sayyaf. Admitido el PNP que puede usar también el mga politiko, especialmente cerca ya el eleksyon. That's one concern, big concern. Because I know I was briefed that the warring factions here are getting hit up. Además aquí, tabisya también el policía, el un aktibo y notorioso criminal gang na rehiyon, el Nurjan Sandag Group. Hindi taabahan na Jess el miembro de que manadabes taas violensya na lugar. Dantiamento, UNTOV, Noticias Rescate, Ciudad de Zamboanga. Tumanggap ng humigit kumulang 30 milyong pisong halaga ng agricultural assistance mula sa Department of Agriculture ang mahigit 500 magsasaka sa Talakag, Bukidnon. Kaugnay ito sa planong pag-develop ng DA sa 10,000 hektarya ng lupa sa Talakag, Bukidnon bilang pinakamalaking vegetable garden sa Mindanao. Ito ang balita ni Raymond Octubre. Gipangunahan ni Agriculture Secretary Manny Piñol ang paghatag og tabang pinansyal o gamit pang agrikultura sa kapin 500 ka mag-uuma sa Talakag, Bukidnon karong adlaw. Pipila niini ang 20 bilyones pesos nga kapital sa pagtanom og gulay, 4 ka forward tractors, 5 nga kabaw og baka, lakip na ang nagkadaiyang klase sa binhi. Subay kini sa programa sa Department of Agriculture nga himuong tamnanan og high-valued crops ang nasa 10,000 ka hektarya sa yuta sa Talakag nga ginatawag nga Miarayon Region. I only have one request. Please produce enough vegetables for the country. Okay? Because if we can develop between 30 to 50,000 hectares here, this will be the biggest vegetable basket of the country. Even bigger than Cordillera. Sa maong sitwasyon, ang DA na ang mamuhunan sa mga mag-uuma o dili na ang mga private traders nga nagakuha og dako nga interes. Hinungdan ko nganong nagalisod paghihapon sa pag-asenso ang mga mag-uuma. Sumala kang Piñol, moabot ang adlaw nga dili na mahimong problema sa nasod ang pagtaas sa presyo sa gulay sa merkado gumikan sa dako nga tamnanan og gulay sa Bukidnon. Magsilbi sab kining usa sa ginakuhaan og gulay nga pareho sa Baguio City. Busa, gilaumang makatabang kini sa pagpaubos sa presyo sa gulay
bisan pa man nga makahiagom og bagyo ang Northern Luzon. Halos dili sab makatuo ang mga mag-uuma sa nasangpit nga lugar sa paspas nga pag-aksyon sa DA sa ilang suliran. Pinagi silang tabang og sa support sa mga akong mga kauban nga mag-uuma nga kuan mo tabang sa ako ang mapalambo ang proyekto. Base sa pagtuon sa DA, bugnaw ang klema og tambok ang yuta, dili lamang sa Talakag, lakip na sab sa silingan niining mga lugar, diin sutabol nga tamnan og gulay. Dili sab ginabagyo ang Bukidnon. Samtang gisugdan na sa lokal nga panggamhanan sa Talakag og Department of Agriculture ang pagmugna sa draft sa 5-year development roadmap for vegetable production sa Imtasula area. Kalabot ang Talakag. Raymond Octobre, UNTV. News and Rescue, Bukidnon. At yan ang mga balitang from D. Ako si Janice Inhente. Maayong hapon. Tatlong 217 araw o mahigit 8 taon na po ang nakalipas mula nang maganap ang malagim na Maguindanao Massacre. Ngunit hanggang ngayon ay naghahanap pa rin tayo ng katarungan sa mga biktima ng malagim na krimen. At sa tila madilim na inaharap ng kaso, hindi po bibitiw ang UNTV sa labang ito hanggang makamit ang katarungan hindi lamang para sa aming 4 na kasamahan, kundi sa lahat ng mga biktima ng karumal-dumal na pamamaslang. And for the news abroad, tens of thousands across North Carolina are without power as Carolinas prepare for major and historic damage from Hurricane Florence. Joey Liam reports. Little change in strength is expected before the eye of Hurricane Florence reaches the Carolina coast, with slow weakening expected after the center moves inland or meanders near the coast, the U.S. National Hurricane Center said. North Carolina Governor Roy Cooper said wind and waves are driving seawater through some coastal streets. Also, nearly 30,000 people in their state already experience power outages. The worst of the storm is not yet here, but these are the early warnings of the days to come. Surviving this storm will be a test of endurance, teamwork, common sense, and patience. The official also stated that they have all the resources to beat the crisis. I believe that we have the resources we need to meet this crisis. We know, though, that we are in the early days and that we are going to need significant resources for cleanup and recovery. Florence is located about 155 miles east of Myrtle Beach, South Carolina, packing maximum sustained winds of 100 miles per hour, the Miami-based weather forecaster said. Hurricane-force winds caused by Florence were getting closer to the North Carolina Outer Banks and coastal southeastern North Carolina, the NHC said, adding that life-threatening storm surge and rainfall was expected. Joey Liam, UNTV News and Rescue, Virginia, USA. U.S. President Donald Trump disputed Puerto Rico's official death toll of 3,000 from last year's Hurricane Maria, bristling at criticism of his administration's handling of that disaster as another hurricane barreled toward the southeast. The Republican president went on to accuse Democrats of inflating the death toll to make him look bad without providing evidence. Puerto Rico's official death toll from Hurricane Maria was raised last month from 64 to nearly 3,000 based on a study ordered by the governor of the U.S. territory. In a tweet, Trump said 3,000 people did not die in the storms. The Puerto Rico report found that an estimated 2,975 deaths could be attributed directly or indirectly to Maria from the time it struck in September 2017 to mid-February of this year. Dozens of explosions apparently triggered by a natural gas pipeline rupture rocked 3 communities near Boston on Thursday. At least 6 people were injured and hundreds were evacuated because of the incident. Fire investigators suspect overpressurization of a gas main led to the series of blasts and fires. The United Nations Children's Fund, or UNICEF, stressed that the Yemen war is a living hell for children. Maylene Soriano has this story. The malnutrition war
ward of a hospital in the Yemeni capital, Sana'a. Doctors weigh toddlers with protruding rib cages and skeletal limbs. 20 children, most under the age of 2, being treated at the ward in Sabin Hospital are among hundreds of thousands of children suffering from severe malnutrition in the impoverished country that has been ravaged by more than 3 years of war. Merrick Cerrelano, the UNICEF representative in Yemen, said more than 11 million children, or about 80% of the country's population under the age of 18, were facing the threat of food shortages, disease, displacement, and acute lack of access to basic social services. Malnutrition, for instance, continues to stalk children. An estimated 1.8 million children are malnourished in the country. Nearly 400,000 of them are severely acute malnourished, and they are fighting for their lives every day. The conflict has made Yemen a living hell for its children. A coalition of Sunni Muslim Arab states led by Saudi Arabia and the United Arab Emirates intervened in Yemen's war in 2015 against the Iranian-aligned Houthis after they drove the internationally recognized government out of the capital, Sana'a. The war has unleashed the world's most urgent humanitarian crisis in the nation of 28 million, where 8.4 million people are believed to be on the verge of starvation and 22 million people are dependent on aid. The coalition has imposed stringent measures on imports into Yemen to prevent the Houthis from smuggling weapons, but the checks have slowed the flow of commercial goods and vital aid into the country. Saudi Arabia and the UAE say they are providing funds and supplies to support aid efforts in Yemen. The Houthis blame the coalition for choking off imports into the country. Despite all that we're doing in health and nutrition and all our investments, the situation of the families without jobs, without income, and in the middle of the war is catastrophic. Maylin Soriano, UNTV News and Rescue. A mysterious illness has affected more than 24 of American embassy personnel in Cuba, and thousands of students marched in Costa Rica to denounce the violence that broke out on Wednesday between the police and some students who were staging a protest against tax reform. Details in this report. Violence broke out in Costa Rica on Wednesday as police and students clashed outside San Jose University during a protest against tax reform in the Central American nation. Students have accused police of brutality to disperse protesters amid tensions over a plan for a 13% value-added tax that critics argue disproportionately affects the poor and working class. One day after the clashes, thousands of students marched on San Jose to denounce the violence. They joined members of the general public to denounce the tax reform. President Carlos Alvarado made an address to the nation, urging peace and dialogue to resolve differences. Cuban officials met with U.S. State Department officials in Washington, D.C. on Thursday to discuss the mysterious health problems that have affected more than 24 American embassy personnel. The State Department declined to discuss details about the meeting, but said that talks involve medical personnel and experts on the situation. At least 26 Americans have been affected by a mysterious illness at the U.S. Embassy in Cuba, with symptoms that include hearing loss, tinnitus or ringing in the ears, vertigo, headaches, and fatigue, a pattern consistent with mild traumatic brain injury, State Department officials have said. The illness, which first appeared last year, were initially described as the result of sonic attacks or health attacks. Chilean prosecutors and police raided the offices of 4 bishoprics on Thursday in search of documents that would further advance investigations into cases of abuse of minors by members of the Catholic Church. The measure is part of other proceedings carried out in recent months in other units of the church to find evidence regarding a variety of accusations by victims against priests and Catholic leaders.
Prosecutor Emiliano Arias ordered the simultaneous searches of bishoprics in the coastal city of Valparaiso and the southern cities of Concepcion, Chilan, and Osorno. Several accusations against members of the Chilean Catholic Church prompted the church leadership to open an investigation that has generated the resignation of dozens of bishops and priests. In June, then Bishop of the city of Osorno, Juan Barros, was removed from office after being accused of covering up a controversial case of sexual abuse. Masusubukan ng Malacanang team ang performance sa hardcourt ng dalawang bagong big man player nito sa kanilang laban sa Ombudsman Graft Busters. Tatapatan naman ng Judiciary Magis ang run-and-gun tactics ng NHA Builders sa pagpapatuloy ng first-round eliminations ng UNTV Cup Season 7 sa Pasig City Sports Center sa Linggo. Ito ang balita ni Bernard Dadias. Masusubukan na ang bagsik ng mas pinalakas na Malacanang Philippine Sports Commission Kamao sa kanilang unang salang sa Liga ng Public Servants laban sa Ombudsman Graft Busters sa second game ng triple header ng UNTV Cup Season 7 alas 13:30 ng hapon sa Pasig City Sports Center. Dalawang big man ang nadagdag sa pwersa ng 3-time runner-up Kamao team. Ito ay ang 6'5" na si Martin Lloyd Antonio at ang 6-footer na si Alvin Katipon. Makakasama naman mula sa executive sina Special Assistant to the President Christopher Bongo at Presidential Anti-Corruption Commission Commissioner Greco Belhica. Sir Bong, alam naman natin, shooter yan. Sir Greco, malaki rin ang maitutulong yan. Yung mga rebound, yung mga offensive rebound. So, hindi na biro itong liga natin ngayon. So, halos lahat ng team is lumakas. Ngunit ang Ombudsman hindi rin basta pauhuli dahil dalawang big man din ang kanilang reinforcement player. Ang 6'4" na si Verson Franco at ang 6'5" na si Luis Palaganas Jr. Mas mabilis at agresibong Judiciary Magis naman ang masasaksihan sa main game laban sa NHA Builders na kilala sa run-and-gun game tactics sa alas 5 ng hapon. Ayon sa two-time champion at 2014 off-season champion Judiciary Magis, target nilang makapasok sa top 4 ngayong season 7. So, magiging running game kami ngayon kasi may tatlo kaming bago na bata. Yun ang naging problema natin yung takbuhan. Pangungunahan naman ng NHA ni two-time season MVP Antonio Lustestica Jr. Una rito yung matutunghayan ang sagupaan ng two-time champion AFP Cavaliers at DOJ Justice Boosters alas 2 ng hapon. Samantala, kasabay naman ng game ay ang public services hatid ng National Housing Authority, Pag-ibig at PhilHealth. Bernard Dadias, UNTV News and Rescue, Philippines. Good news sa 80s fans dahil nasa bansa para sa isang concert ang pop royalties na sina Tiffany at Debbie Gibson. Ito ang aking balita. Kung ikaw ay die-hard 80s music fan o kahit isang simpleng music lover, hindi pwedeng hindi mo kilala sina Tiffany at Debbie Gibson. Kabilang sa mga pinasikat ni Tiffany ang mga awiting All This Time at Could Have Been. Habang nakilala naman si Debbie sa mga kantang Lost in Your Eyes, Foolish Beat, No More Rhyme at marami pang iba. At bukas, pagkakataon mo nang marinig ng live ang kanilang mga maka-LSS na awit dahil ang dalawang pop royalties magsasama sa isang concert dito sa Metro Manila. Ayon kina Tiffany at Debbie, retro vibes ang hatid ng kanilang concert. You get a little bit more of maybe a rock side from me because of course that was what I loved in the 80s. And Deb just brings true fun pop. So you're gonna have an 80s moment through and through. Great music. Dagdag pa ng dalawang icons, masaya sila na ibahagi ang kanilang musika sa kanilang supporters ng magkasama.
Sinagot din nila ang kanilang long-rumored rivalry dahil sa madalas na usapan ng fans kung sino ang mas mahusay sa kanilang dalawa. There was this instant camaraderie and support that we always had for each other. So that was very much a media fabricated thing, pick a team and pick your favorite. And I always said, but Mom, it's so odd. Like, people can own more than one album. Don't they know that? Why do they have to pick? 30 taon ang hinintay bago nagkasama sa iisang concert ang dalawang 80s icons, kaya talaga namang hindi ito dapat palampasin. Samantala, game na game namang inawit ni Tiffany sa Roving Music Hub ng Wish 107.5, ang Wish Bus, ang isa sa kanyang mga smash hit na If Love Is Blind. If love is blind, I'll find my way with you. Ang Tiffany and Debbie Gibson concert ay isasagawa sa Mall of Asia Arena bukas alas 8 ng gabi. Leslie Longboan, UNTV News and Rescue, Parañaque City. At yan ang ating entertainment news ngayong gabi. Ako po si Leslie Longboan. Balik sa inyo, Attorney Reg at Angela. Maraming salamat sa iyo, Leslie. Bago tayo magpaalam, paalalahanan lang natin ating mga kasambahay na mag-ingat po dito po at manatili po sila nakaantabay sa UNTV para po sa update regarding Bagyong Ompong. Mag-ingat ka, kasambahay. At yan po ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahat ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo po'y makapagtitiwala. ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. Magandang gabi.